Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. Ngayon naman, ang next kong ituturo is ang Edmodo application. Okay, so mag-open tayo ng browser. And then, dito sa URL, magta-type po tayo ng edmodo.com or kahit lahat yan maliit, pwede rin po. Okay? Pwede na naman kayo mag-type ng new.edmodo.com or kahit yun na lang po na edmodo.com. Pwede po yan. Okay, so ito yung dashboard ng Edmodo. Sabi dyan is, Edmodo is scarce act eligible. Edmodo is an all-in-one solution for distance learning and hybrid learning and will help you apply for CARES Act funding. Learn better together. So, kung wala pa kayong account sa Edmodo, so kailan nyo po mag-sign up. Ito. So, kung meron naman po na kayong account ng Edmodo, login lang po siya. Okay, login. So, sa pag-login po ng application na Edmodo, pwedeng with Google or Microsoft. Okay, so pwede naman na username. Ayan, username gagamitin din and password. So, ayan. Yan po ang mga gagamitin po sa pag-login. So, in my case, ang gagamitin ko is yung continue with Google. So, pag sinabing with Google, ito yung meron akong email address. So, kailangan nyo talaga ng email address while log in Edmodo application. So, sa mga mobile cellphone naman, so kailangan nyo po mag-install ng application na Edmodo. Sa computer naman or desktop, mag-search lang sa URL, yung edmodo.com. Okay, login tayo, guys. Yan. So, hintayin lang natin siya. Okay, so, may lumabas siya ko, Google Translate. Nung cancel ko lang. So, gamitin ko yung account ko po. Sunod. Yung email address ko, pati password, sunod. Okay. So, hintayin lang po natin, guys. So, ang purpose ng Edmodo, so marami, for education, business, and pati trabaho. Distance learning, magagamit din. Pwede. Depende sa purpose po ninyo while making this application na Edmodo. So, ito ang homepage ng Edmodo application na kung saan meron ako dito picture or profile picture na nilagay. Pwede rin kayo mag-customize dyan. So, meron din dyan yung na pinaglagay na ako, nag-customize ko sa aking homepage na Melvin. Ayan na. And may pinag-create akong class, isa lang, CSS 12 batch 2021. So, ito yung dashboard ng Edmodo sa aking account. So, meron dito nakikita na home, class, discover, library, and messages. Okay? So, mamaya ako na ito sasabihin muna. So, dito muna tayo sa ito. So, pag pinag-click niyo po yung account po ninyo, meron dyan profile. So, ito yung profile po ninyo. Invite teachers. So, you can also invite teachers. Connections with, even though it's individual or groups. And pages. Microsoft Office, settings, help center, and logout. Okay, let us continue. So, ito yung home ng Edmodo. Sunod naman is classes. So, in classes, for example, my class is only one. Ito mismo. So, pwede po tayo magdagdag ng class. So, madali lang po. Mag-create lang tayo. Ano ba yan? So, sa pag-create ng class, parang same lang din sa Google Classroom. Pero, pwede mag-join and pwede mag-create. So, say for example, I am a student. So, mag-join lang po ako. Okay? But, in joining a class, kailangan dito yung code. Pag hindi alam yung code or walang code na binigay, depende na sa customize kung mayroong code na pinag-create or wala. Kasi kahit walang code, pwede naman. Basta depende sa creator na gumawa. Hanggat maaari talaga is may code for security purposes. Okay? Diyan sa code. So, yeah. Dito naman sa create class. So, ibig sabihin pag nag-create class, yung mismong creator ang gagawa nito.
For example, name class is, for example, is CSS11. Okay, describe your class. So, ito naman is optional. So, nasa inyo kung lagyan niyo po inyo. Select grade. Ayan, kung anong CSS11 is grade 11. So, ayan, nakalagay dyan kung ano yung um, naka-indicate dyan. Pipili lang kayo. Subject, ayan, nakalagay dyan kung ano yung mga subject po ninyo. So, for example, ilalagay ko is all. Example lang. Ayan, all. Tapos, color, pwede magpili ng color. Ayan, try natin. Tapos, create. Ayan. Hintay lang po natin yung created na. Ayan, nakalagay dyan, welcome to CSS11, what's next? So, kung pwede tayong mag-add or mag-explore. Pag sinabing add, magdadagdag lang po tayo ng estudyante. Pag explore naman, check out class features before adding your students. So, exploration with your class in Edmodo application. Okay. So, close ko lang. Ito na yung CSS11 ko. Na kung saan, pwede ito maglagay ng image. Ayan. Click lang po ito. Pwede maglagay ng assignment, load existing assignment, create quiz, and load existing quiz. So, dito po yung mga gagamitin po. So, pwede maglagay ng picture ko dito. Okay? So, class code naman siya. Ito. Okay. So, pag-copy niyan, ito lang po sa gilid. Copy. Ayan. Okay? So, yung kanina, nasabi ko na pwede mag-join ng walang code or hindi. Nandito kasi yun. Pwede mag-unlock or pwede mag-lock. Pero mas maganda na nakalock kayo. Ibig sabihin nun, yung mayroong security purposes na mangyayari. Okay po? Ayan. So, meron naman dyan is share PDF. Halimbawa, mayroon kayong PDF na ipapakita or i-share. Pwede po yan. Okay? So, PDF. Ayan. Hintay lang natin yung PDF. Ayan. Ito, Edmodo. So, pwede itong ma-share na naka-PDF form. Ito. Sa mga students po ninyo. Ayan. PDF. For confirmation para sa class po ninyo. And invite email. Yan. Pwede kayong mag-invite through your class. Yan. Type email or name ng estudyante po ninyo. Okay? So, ganun lang po. For example, done. Okay? So, kung mayroon kayong mga gustong sabihin, discussion dito lang, type lang kayo dyan. So, create a poll. So, dito yung poll, dito yung survey. Wellness check, meron din. Facebook lang ang peg. Ayan. Okay na. So, yan po sa class. Okay, dyan makikita. Pati yung folders, makikita, members. So, makikita. Okay. So, nakikita dyan kung ilan yung estudyante mo or hindi. Or ilan pa yung kailangan mong i-add para maging kompleto yung students po ninyo. Ayan. Pwede dito mag-add students or mag-invite. Ayan. Third naman is discover. Sa discover naman, ayan. So, meron dyan mga pwedeng gamitin or collection about sa distance learning. So, ayan. Meron games na which is pwedeng maging alternative siya sa mga estudyante na magagamit din para sa kanilang education purposes. Okay. Discover. Sunod, library. So, library naman, ito naman yung library na nakikita dyan yung library niya. OneDrive in Google Drive. So, makikita dito yung mga pinag-create po ninyo or yung mga output ninyo. Nandiyan po nakalagay. Or, dito kayo mag-save. Okay, so pwede kayo mag-upload dito. Yan, pati link quiz. Kahit naka-Word document, Excel, or PowerPoint. Pwede dito ipasok yung mga files po ninyo. Mag-upload lang kayo. Or kung meron kayo nakasin sa Google Drive, pwedeng gamitin po. Okay, Google Drive lang. Sunod, messages. So, ayan. Sa messages naman, so, nakikita dito yung mayroon kayong message or recent message or kung pwede kayong mag-message po dito to kanino ba. And, syempre, yung content kung ano yung gusto niyo. Okay? Tapos, meron dyan gamitin na emoji.
So naman ito yung library or mag-attach kayo ng files. So kung ito naman, kung mag-search kayo, yan, search lang kayo ng names, pwede, or ng files. Ayan, search lang po ninyo. And yun lang po ang itong bell. So, notification lang siya. Kung meron siya kayong um, na-receive uh, na notification, ito yung diyan makikita. Okay, so yun lang guys about sa Edmodo application. I hope na meron po kayong natunan, and kung may comment po kayo, just comment na lang and subscribe to my YouTube channel. Thank you po. God bless po.